gaya na banggi mga ornamental, kung makikita nyo po dito sa tank, ito na nga lang po pala yung tira ng nakarangkong breeding nitong green glow light tetra. More or less nasa 300 plus din naman yung naibenta ko na mga ornamental, pero kung makikita nyo po, marami pang natira. Sa madaling sabi po, marami po tayong nabuhay sa nakaraan nating breeding. So ngayon, bala ko na silang ulitin mga ornamental. Kaya ngayon, ipapakita ko sa inyo kung paano yung setup ng breeding tank at kung paano ko sila ibinibreed mga ornamental. Pero bago ang lahat, kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe sa channel ko, please subscribe, hit the notification bell para parati kayong updated sa mga video na i-upload natin. At paki-like and share naman mga ornamental para mas marami pa pong makapagpanood ng mga videos natin. So, umpisa na natin mga ornamental sa breeding pairs. Ito na nga pala mga ornamental yung breeder natin. At ito ulit yung gagamitin natin ngayong breeding. Kasi yung dalawa kong female na long fin nagka-aberya. Nagkaroon ng swim bladder disorder. Siguro sa sobrang naipon ng egg sa tiyan. Kaya yun, nagkaroon ng swim bladder disorder. Yun pa naman sana yung gagamitin ko mga ornamental na pambreed ngayong breeding. So wala, no choice, ang gagamitin po natin ito ulit na itong dating pairs, which is ito yung male ko mga ornamental, tas ito naman yung female. Kung makikita nyo mga ornamental, sobrang gravid na nung tiyan ng female natin, kasi talagang almost 1 month ko sila na kinokondisyon. Pag sinabi kinokondisyon mga ornamental, isolated po talaga sila. Kanya-kanyang tank na paglalagyan. So yun mga ornamental, punta naman tayo sa setup ng breeding tank ko. Ito nga din pala mga ornamental yung ginamit kong breeding tank nung nakaraan. Itong maliit na drum. Tapos syempre ginagamitan ko siya mga ornamental ng yung ginawa natin na cheapest and easiest way na breeding cage na na-vlog ko sa nakaraan kong video. Then nilagyan ko siya mga ornamental ng sponge filter or biofoam. Kasi napansin ko mga ornamental, after nilang mag-mating or after nilang makapangitlog, yung tubig nagiging cloudy. So ayaw ko yun mangyari mga ornamental, kaya mas inagapan ko ng nilagyan ng filter para di na yon mangyari na mag-cloudy yung tubig. Kasi pwedeng maka-apekto pa sa mga itlog ng isda natin mga ornamental. Then ito palang tubig mga ornamental, kagabi ko lang din to inigib or sinalok. Kasi mas gusto ko talaga mga ornamental yung bago na tubig ang gagamitin natin sa breeding tank. Then yun lang naman mga ornamental. Tapos syempre ilalagay na natin yung breeding pair. Ang napili kong mga ornamental na oras is ganitong gabi, kasi di na masyadong nabubugbog yung male. Na try ko na kasi mga ornamental na pinair sila ng umaga, hapon pa lang nabugbog na yung male, sa kadahilan ng mas malaki talaga yung mga female natin kumpara sa mga male. Then kung magtatanong kayo mga ornamental, meron din lang naman ako mga bakanting tank. Bakit sa drum pa ako nag-breed? Napansin ko kasi mga ornamental, gaya ko, ang setup ko dito sa amin is outdoor.
napansin ko sa mga nakarang kong mga trial and error kong pag-breed na parang di suitable na masyadong maliwanag para sa eggs. Kaya ito na lang yung ginagamit ko para di masyadong ma-direct sunlight yung eggs. Wala pa naman akong ginagamit na plants. Kaya yun, ganito talaga yung setup ko mga ornamental. So ngayon, lalagay na natin mga ornamental yung breeding pair. Unahin natin mga ornamental yung male. Then antayin natin ng mga at least mga 10 minutes. A few moments later. So ayun, almost 10 minutes na mga ornamental. Salang na rin natin yung female. Ganyan. Then after nyan mga ornamental, tinatakpan ko na lang to para di naman sila maistorbo. Kasi for sure mga around mga 10 AM magme-meeting na to mga ornamental. Antayin na lang natin yung result kung maging positive. Sana pagpalain tayo mga ornamental. So dyan na lang muna mga ornamental. Update na lang ako sa sunod nating video if ever makabuo ulit po tayo ngayong breeding or hindi. Yan ako nito pa. So ganun lang naman kadali mga ornamental mag-breed ng Glow Light Tetra. As of now, hanggang dito na lang muna mga ornamental yung video natin. Mag-shoutout lang muna ako sandali sa mga kaibigan natin mga ornamental. Kay Bro Chan Monte Alegre, kay Kenson, kay Bro Black Samaritan PH, at kay Jeffrey Boaloy ng Catanduanes. Jeff, shout out. Sana mapanood mo itong video. So, yun mga ornamental, update na lang ako sa sunod na video kung may nabuo sa breeding natin ngayon. So hanggang dito na lang muna mga ornamental. Hanggang sa muli, paalam.